anilyo. At po ipagkaloob ang ating panahon at harinawa ng paksiwa ng banal na Espiritu ay manatili sa atin upang ang katahimikan ay ating maranasan habang nakikinig ng mensahe ng katotohanan. Sa muli po, kami nakasabataan. God bless po sa bawat isa natin. Yan po kasi yung team eh. Kaya, never fails. Kaya hindi po ko naka-iwas na pumunta po rito. Hello? Yan po yung team nyo. Kaya, never fails. Siguro kung hindi nagkataon na yan yung team nyo, baka ako'y natuloy doon sa aking appointment. Pero dahil yan ang itinakda ng team, meron na kasi pupunta rito eh. Tapos pag nung Monday, ako ay kinausap, Pastor, sabi niya, doon ka sa Payatas eh. Yung schedule ko dito sa iba, naayos ko yung aking mga gagawin. Hindi, Pastor, kasi yung pupunta dito ay hindi matutuloy. Tapos tinanong ko sa inyong kasamang pastor, ano ba yung inyong cake? Nung makita ko dito, mabibigo po yung Diyos kapag hindi po tayo nakarating. At salamat, nakita ko rin sa isa pang huling pagkakataon. Nagkita po tayo doon sa hillside nung ito ay organize. Maaaring hindi nyo po natatandaan yun. Ito yung hindi pa po pandemic noon. Yung grupo nyo kasama niyo yung Christian. Dito po sa panahon na yun na tayo ay nagkasama-sama. Tapos 2018 dito sa may Rizal. Sa Mitay tayo. Kaya sabi ko, doon na tayo namin sila. At least nung makita ko nag-aayos, okay, panatag po ako kasi may mga kasama po. God never fails. Nakita ko rin, tumayo kanina dito si Brother Bert. Ito po yung aming mga kasama ng panahon ng 1986, 87 sa San Antonio de Villa. Sa oras po ito mga kapatid, nais po kayo ng kaniyaman, nabigyan natin ng pansin ang pag-aaral na ito. At ito po ay napakahalagang bagay na nais ko i-share sa inyo. Pwede ba dito? Mas okay? Pwede dito, okay. Mas okay po ba? Mas klaro. Hindi masyadong masakit sa tenga. Okay. Okay, sige po tayo ay mas okay ito. Ito, okay, sige po. Dito po sa sandali ito, nais ko po i-share sa inyo ang isang pag-aaral na amin pong ito po ay aking masutunan na maraming bagay na pwede tayong matutunan. Ang oras po natin ngayon ay 11:30. Kung kayo po ay hanggang alas 12, just in case na hindi po siya makatapos until 12, okay lang po, pwede niyo po i-invite at aking itutuloy yung aking message. Okay, dito po, okay, dito sa 1 King
about Elijah nung siya ay pumunta kay King Ahab at sabihin, for 3 years, hindi magkakaroon ng ulan. For 3 years, yung ulan na yun ay magbibigay ng matinding o yung hindi pa ulan ay magbibigay ng matinding tagtuyot at tagutong doon sa bayan ng Diyos. Ang kadahilanan kung bakit ito'y pinahintulutan ng Diyos ay sapagkat ang bayan sa pangasiwa ni King Ahab ay hindi natutong sumunod o tumalima sa mga bagay na sinasabi ng ating Panginoon. At alam natin, dun sa story, itong si Elijah ay pinadala ng Diyos doon sa brook of Cherry. Na doon sa 1 King chapter 17, nung siya ay nandoon, ang tanging nagsusupply sa kanya ng pagkain ay ibon o wag. Hindi ko alam kung saan nanggaling yung tinapay, pero sigurado ako, iyon na yun, ang Diyos ang nagpapay. Ang ibig lang sabihin sa oras na ito, habang siya ay nandoon at yung tubig sa cherry ay okay pa, ang ibig lang ipakita ng Diyos, yung supply ng pagkain ay nagpapatuloy. But, yung reality, hindi na ganoon. Yung brook of cherry, naubos na yung tubig, yung supply ng tinapay ay naubos na rin. Kaya itong si Elijah ay kinausap ng ating Panginoon. At sa kanyang pakikipag-usap kay Elijah, siya ay pinapupunta doon sa Sidon, doon sa Serepta, na kung saan, ang sabi, mayroong isang babae, ikaw ay kakatagpoy doon, at kung papansin po natin, ito po yung ating masusukuhan. Then the word of the Lord came to him. Ano po yung binabanggit ng ating Panginoon? Go at once to Serepta, in the region of Sidon, and stay there. I have directed a widow there to supply you with food. Punta ka doon sa Serepta. Manatili ka doon. Mayroon akong sinabihan, mayroon akong inutusan, mayroon akong, sabi niya, na mayroon isang widow doon, na ikaw ay mananatili at doon ka kakain. Nung ito po yung aking pinag-aaralan, yung lugar ng Serepta, sa Tagalog kasi sa Serepta, yung lugar na ito ay lugar na kung saan marami dito o ito yung lugar na mga idol worshippers. Imagine nyo, yung Diyos mismo na yung Diyos ni Elijah ay nagsugo sa kanya doon sa lugar, sa region ng mga idol worshippers. Samantalang kung titignan natin, pwede nang isugo itong si Elijah sa isang lugar na hindi ganoon. Pero nung isugo ang ng Diyos itong si Elijah dito, at pagkatapos yung kanyang pakikisamahan ay isang widow, at yung widow na ito, hindi pa rin lubos na nakakakilala ng tunay na Diyos. And yet, yung gagamitin ng Diyos upang si Elijah ay kumain ay sa magitan ng widow na ito na kung saan itong region ng ito ng Sidon, doon siya mag-i-stay. At gusto ko pansinin natin mabuti. Kahit po, hindi mananampalataya, mga idol worshippers ay pwedeng gamitin ng Diyos upang buhayin kayo. Kaya i-direct yung lahat ng bagay. God is in control. Kaya kung iniisip natin na tayo mabubuhay dahil marami tayong mga kapatiran, mas isipin natin tayo ay hindi bibigyan ng ating Panginoon kahit sino pa yan tutulong sa atin kapag ito ay pinipulungan natin. Pansinin po ninyo, yung uwak, iniisip niyo po ba kung hindi ang Diyos ang kailan ng tayo nito, yung uwak dahil kay Elijah yung pagkain?
Ganito yung wisdom ng Diyos. At mayroon siyang purpose kung bakit siya pinadala dito. Kaya dito kung papansinin po natin sa verse 10, so he went. Una, kapag tayo ay sinabihan ng ating Panginoon, gaano kadalas nagtatanong tayo doon, bakit ako? Bakit doon? Masalanan na doon. Pansinin po ninyo, sinabi sa kanya, pumunta ka rito sa Alipa, doon sa Sidon, doon ka mag-stay. Tapos, meron pang ito na binanggit, doon yung pagkain ay susupply sa iyo. Ang Diyos mismo ang nagsalita kay Elijah, pero si Elijah, hindi siya nagtanong bakit dito. Lord, alam mo naman, yung lugar ay lugar ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosa. Bakit doon niyo po dadalhin? At masusubukan po ninyo, hindi lang yun. Ang sabi dito, nung siya ay nakarating sa lugar na ito, nakita niya yung video ito, tapos siya ay nagdadala ng sticks, at nung kanyang tawagin, sabi niya, pwede makain ng konting tubig upang ako'y makain. Sa lugar na ito, sa pagod sa hirap nitong si Elijah sa paglalakbay, nandun nagkaroon siya ng pagkauhaw. Pero, masusumpungan ko natin mabuti na siya ay humingi ng tubig na maiinom. Pansinin ko ninyo, ang pinabanggit habang siya ay papunta na yung babae, tinawag niya ulit. Pwede ba galang mo rin ako ng isang subong tinapay? Isang subo lang. Hindi ko alam kung gaano kalaki, pero yung isang subo, definitely hindi siguro ganito kalaki. Hello! Kung ito ay pandesal, ito ay maliit. Kasi pag ginanong mo yung pandesal, konti na lang yun. Kaya paano kung ito ay matigas, mahirap isubo ito. At gusto ko pansinin natin, sa mga talata, masusumpungan po natin na ganito yung binabagay sa atin. Okay. Dahil nandoon, tingnan po ninyo, ang sabi ng babae, I don't have any bread. Only a handful of flour and a little oil. To take, ang sabi, and ang sabi, I am gathering up to speak. Tingnan ko pat-pat, hindi po kahoy na malaki. Pat-pat. I am gathering up to sticks to take home and make a meal for myself and my son. At bakit, kung pansinin ko natin mabuti, ganito lang kadami yung pagkain ng babae. Ang sabi po, and make meal for myself and my son, that we may eat it and die. Ito lang po yung pagkain niya. Ito po ay last meal. Sino po dito na pag-uwi sa bahay, yun na lang po yung last meal? Hello? Last meal. Paano hindi tayo nagutan ng last meal eh? Sa katawan pa lang, kita eh. Pansinin po yung last meal. Tapos sasabihin, pagkatapos sila makain, eto, simenteryo yung iniisip. Tatanungin ko po kayo ng parents niya. Sino po sa atin ang mas mahirap pa kaysa babae niya?
Meron? Pero, sino po sa atin ang mas mahirap pa kaysa sa babae ito? Ibig sabihin, siya ang pinakamahirap ayon sa ating pag-usap. Kasi ang mayroon lang siya, last meal. At pagkakain nila, tutulog na lang yun, buti kung makatulog, tapos ang ating kamatayan. Ang system, si Elijah ay pumunta. Tapos hindi na humingi ng tubig, nanghingi pa ng tinapay. Pansinin niyo, saan kayo nakakita na katulad ng ating Panginoon, pinadala si Elijah doon sa isang lugar na kung saan naroon yung mga tao sumasamba sa Diyos-Diyusan. Ikalawa, pinapasok siya sa tahanan mas mahirap pa sa daga. Tapos, doon siya ikikita ng ating Panginoon sa kanyang buhay. Hello, mahirap yun. Pero gusto ko pansinin natin, sa kabila nito, yung babae na kausap nitong si Elijah, na samantalang sinabi niya, lahunin na lang po namin ako at ang aking anak, kakainin na lang ito. Sa palagay niyo, ilang ate ang pwedeng maluto niya? Tatlo? Kaya lang naging tatlo yan kasi nanginginig kong si Elijah. Sa totoo lang, dalawa lang yan. Yung isang dapat na halina, ganito pong karami. Gaano karaming hotcake ang pwede magawa? Ikalawa, pagka nagawang hotcake ito, mapupusog o hindi? Hello! Mapupusog o hindi? Tapos may nakikisaw-saw pa. Kung ako kay Elijah, sandali, Lord, pinapunta mo ako dito. Sana mayaman na tao. Pero itong mahirap pa sa dagat, tapos makikiago ako. Wow! Ibang klase ka. At sa oras na ito, makikita ko natin mabuti. Yung babae ito, kung sakasakali po na siya ay magdamot kay Elijah, okay lang po ba? Hello? Okay lang po ba? Pwede. Magagalit kayo sa babae ito kung siya ay hindi magbibigay ng tinapay kay Elijah. Magagalit o hindi? Tandaan ninyo, hunin tayo ng hunin na to. Tapos hihingin mo pa? Saan ka ba? Kung ikaw ay may konsensyang tao, hihingin mo pa ngayon. Pero ang sabi ng Diyos, pumunta ka doon. Hindi nagtanong si Elijah, Lord, mayaman kayo. Sana kung si Brother Bert yun, at least maraming ang kaya. Eh, maraming parayan eh. Tapos, kung makikisaw-saw ka pa, mga kapatid, kung atin pong pagmamas na mabuti, yung nung sabihin niya, parang makakain kami ng aking anak, tapos mamamatay, parang ayoko na yata. Siguro sasabihin ko, sige, kaya na kumain. Kaya ko nag-iisin yung lutang. Pero yung makisaw-saw, hindi. Ang sabi yung, what does it mean to trust God amidst crisis? Ano po ba ang ibig sabihin na magtiwala tayo sa Diyos sa gitna ng crisis? Si Elijah ay nasa crisis din. Wala siyang pwedeng puntahan para magpakain sa kanya. Yung uwak tumigil
ay magpatuloy na gumawa para sa ating Panginoon. Mga kapatid, tingnan po ninyo, dito sa mga talata ng binabagit natin dito sa 1 King chapter 17. Sa verse 12, ang binabanggit po dito sa atin ng ating Panginoon sa pamagitan ni Elijah, "As surely as the Lord your God lives," she replied, "I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little oil in a jar." But sa verse 13, ang sabi nito si Elijah, "Don't be afraid. Go home and do as you have. But first make," ang sabi, "a small cake of bread for me from what you have and bring it to me. And make," ang sabi, "something for yourself and your son." Pansinin po natin, nang sabihin nitong si Elijah sa babae, okay? Pag matapos, basta mo may kasatahanan mo, tapos, gawin mo, kuha ka ng bread. Pero, unahin mo ko. Tapos, yung matira, alis kayo kung dalawa ng iwan na, ha? Parang hindi yata maganda. At gusto kong tingnan po natin mabuti. Sinabi ni Elijah, "Don't be afraid." Pero pangako ang ating Panginoon, ang sabi po dito sa atin, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos sa atin? Ang sabi, yung kamatayan ba, yung hirap ba, at kung titingnan po natin mabuti, yung mga bagay dito na ibinabagit sa atin ng ating Panginoon dito sa mga talata ay nagpapakita sa atin ng lubos na dahilan na pwede tayong magtiwala sa ating Panginoon. Mga kapatid, dito sa Romans chapter 8, kung papansinin po natin, magiging kahuli-hulihan ito. Ang sabi po sa atin sa bahagi ito sa okay. Ang sabi po doon sa Romans chapter, maging yung ating alalahanin, pakibig na lang, pagtaas, pakibalik, pakibalik. Yan. Ang sabi po rito, ang voice about tomorrow. Yung ating mga alalahanin sa hinaharap, ito ba yung pwedeng makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos para sa atin? Mga kapatid, kung pansinin po natin nang sabihin niya doon sa babae, huwag kang matakot. Gawin mo ang gusto mong gawin, umuwi ka sa iyong bahay. Magluto ka ng tinapay. Pero unahin mo ako at yung matitira sa inyo ng iyong anak. Sa bahagi ito, papaano mo ibibigyan ng mensahe yung isang tao hindi pa lubos na kilala ang iyong Diyos? Kung yung tulad ng mga Adventista, pag sinabihan kong ganito, minsan hindi pa nagtitiwala eh. Oh. Minsan, totoo ba yan, Pastor? Minsan, kinukumpla ka pa. Paano yung isang tao na hindi mo kapananampalataya at hindi kilala yung Diyos na pinaglilingkuran mo ay magtitiwala sa iyo ng lubos na katulad mo? Mga kapatid, sa bahagi ito, ilang bagay na itinuturo sa atin ng banal na kasulatan
si Elijah, dapat sana nagtanong muna yun, Lord, okay ba doon sa lugar na yun? Hindi siya nagtanong. Ang Diyos ang may sabi. Nung sabihan tayo ng ating Panginoon, go and preach the gospel. Maraming bagay na sinabi ng Diyos para sa atin. Minsan, maganda ba doon? Kumusta yung budget? Kumusta yung mga bagay na ito? Pero sinabi hindi. Sumunod siya nang walang pag-aalinlangan. Sinabihan niya yung babae na hindi siya nag-aalinlangan at sa bahagi ito, makikita po natin, ito yung mga bagay na nangyari. Opo, ang sabi po sa atin sa pagpapatuloy ng mga talata, makikita po natin yung kagustuhan ng Diyos na ibigay sa atin. Okay, yung mga bagay nito. Pansinin po ninyo, ang babae, meron lang siyang assets, example, little oil, a handful flour, at 12 sticks. Hindi ko alam kung yung sticks na ito ay asset eh. Kasi pinulot namin eh. Mga kapatid, sino po sa atin ang ganito lang yung assets natin? Little oil. Patak lang yun. Tapos handful flour. Pero yung iba sa atin, mayroong kondo, may sasakyan, may bahay, o kahit paano mayroong ATM. Siya wala. Pero pansinin po ninyo, ito po ang sabi, but Elijah's assets were great. For God Almighty had promised to take care of him. Sino yung sinasabi dito? Si Elijah, ang widow, at ang kanyang anak. Yung assets na mayroon si Elijah ay napakalaki. Meron po tayong awit, my God is so great, so strong, and so mighty, there's nothing my God cannot do. Inaawit po ba ito yan? Pinaniniwalaan po ba natin yung message ng awit na yun? Kasi kung inaawit natin yun at hindi natin pinaniniwalaan, huwag na po natin itong aawitin. Walang kwenta yung awit na yun kung hindi natin pinaniniwalaan o sinasampalatayanan yung message mo. My God is so great. Totoo yun, right? Hello? So strong and so mighty. Totoo ninyo? There's nothing my God cannot do. Totoo ba yun o hindi? Bakit marami sumigitan? Bakit marami hindi na nagpatuloy? Bakit marami ay umatras na sa pananampalataya? Bakit ang iba, instead na sila ay tumayo matatag nung sila ay nasa kanilang trabaho? Yan dahil sa sinabi, once na hindi ka pumasok, huwag ka nang gagawin. Take it or leave it. Lord, siguro naman naiintindihan ko yung anak ko nag-aaral sa nakukuha ng condition. Lord, siguro naman maiintindihan mo kapag hindi ako nakapag-take ng exam this coming Saturday, ibig sabihin yung papa ko at mama ko at maiintindihan natin. Mga kapatid, kumusta tayo? Kung sinasabi ng awit na yun, there's nothing my God cannot do. Kung pinaniniwalaan mo ito, ay kaya mong payuhan na mayroong magagawa ang Diyos para sa atin na katulad ng babae ko. Ang Diyos yung mag-iingat. Ang Diyos ang magpupupay ng lahat ng bagay. Kay Elijah,
babae ito. At pansinin po natin, ang sabi po sa akin, no one, not one promise from God is empty of power. Naniniwala po kayo o hindi? Hello, naniniwala po ba kayo? Nothing is impossible with God. Faith doesn't make things easy. It makes them possible. At kung pansinin po nyo sa pagpapatuloy na nakikita nito, ang sabi ni Elijah, ito, tuloy po natin, the request was a test of faith. At kung pansinin po natin nung sabi ni Elijah, for this is what the Lord, the God of Israel says, the jar of flour will not be used up, and the jar of oil will not run dry until the day the Lord send rain on the land. Sandali, sino kausap niya dito? Kapananampalataya niya o idolater? Sumasama sa diskusyon. Tapos sabi ni Elijah, ito sinabi ng ating Panginoon, huwag ka matakot. Tapos sasabi, nilalagay mo lang dyan, mga tao, hindi na mauubos. Tapos yung oil, hindi matutuyo. Sino sabi? Ang Diyos. At kung pansinin po natin, una, yung request ngayon, sabi, was a test of faith. The request was accompanied by the plans of God. Next, pansinin po ninyo. Ito po yung mga bagay na sinabi. Yung mga bagay na gusto ng Diyos na makita natin. God is a refuge and strength and tested help in times of trouble. Wala tayong dapat katakutan. Wala tayong dapat alalahanin. Kasi siya mismo ang magbibigay sa atin ng tagumpay. God is our protection, source of strength, always ready to help us in times of trouble. Ano pa po? Pansinin po natin, verse 15. She went away, did as Elijah had told her. Umalis yung babae, ginawa yung sinabi ni Elijah. Hindi po yung nakasinako. Ano kaya kung umalis siya for the sake na masunod yung sinabi ni Propeta? Gumawa na lang siya para lang ating makulitin. Una-unahin pa siya, pwede naman sana sinabi, okay, gumawa ka, pagka gumawa ka, harap-harap tayo. Sana kung tayo pwede hindi ba? Pero yung sabi, unahin mo ko. Pansinin po ninyo, umalis siya, ginawa. Ang sabi po dito, so there was food everything for Elijah, yung babae, at ang kanyang anak, yung pamilya. She ate because she believed the promise of God. She found life and blessing because of her faith. Mga kapatid, ito po yung nangyari sa verse 16. Yung bagay na sinabi dun sa verse 14 ay nangyari nung gawin ng babae. Ito yung sinabi nitong si Elijah. Hindi ito sa halina yung kanyang pinagin. Hindi natuyo yung langis dun sa nilalagay. Gusto ko, kung bakit yung panahon, gusto kong makita ang babae ito at makausap. At marami yung mga bagay na gustong tanungin sa kanya. Nung ikaw ba ay kausapin itong si Elijah, hindi ka ba nangamba? Hindi ka ba nag-alala? Kasi last week na ito, tapos ibibigay niyo pa sa kanya yung una. Pwede naman. Yung kung sila ay mag-aaral para patatin na natin na into 3.
pagpapalayang lubos ang kanyang bayan at ang bawat isa sa atin ay maging masaya at maging maging. Amen? Amen. Gusto ng Diyos para sa atin. At kung pansinin po natin sa pagpapatuloy, nakikita po natin ito yung convenience store, nandito yung credit card ng modern society, sabi, with credit card and convenience shopping. We need to remember that each meal we eat is a miracle from the hand of God. Malayo pa po tayo dito sa farmer, sabi dito, na nagpapatubo ng ating pagkain. Pero hindi po tayo pwedeng magbuhay ng wala siya. Tama? Pumunta ka doon sa palengke, sa mga shop, sa mga convenience store. Ano man yung binibili natin, particularly yung ating kinakain, hindi po natin nakikita natin yung farmer na nag-produce nito. Pero, alisin yung mga farmer na nag-produce nito, wala naman po tayo makikita. Right? Ang ibig ng sabihin, malayo man yung yung nakita natin dito, hindi man natin nakikita ng personal ng ating Panginoon. Kung ang ating Panginoon ay malayo, ay wala sa atin, hindi tayo. Opo, yung huli, when God sent us, we must obey and live the rest of it. We don't live on man's explanation, we live on God's promises. Because of our promise to look at the light, may naman pa ba yung ATM? Bakit? May naman pa ba yung nagayang tigas? Baka wala na. Wala naman naman yung ating ko ng pagkaka. Kadalasan, tinitingnan natin kung mayroon pang gano'n. Forget the fountain. God has frequently to change His means of supply to keep our eyes focused or fixed on the source. Kausap ko yun sa magkasama. Nagkaroon siya ng iniwas na kalanisan at ng aksidente. Alam ko ninyo, ang ginastos nila sa hospital at hindi ko alam kung saan ko sukuhan ng pera. Kasi naka-aksidente siya. Kung siguro kung siya na-aksidente, okay. May meron siya pero naka-aksidente siya. Eh siyempre, laging kailangan magbayad sa hospital. Hindi naman pwede pamayahan kasi ito. Pero sabi niya, Pastor, ang hindi kaya ma-explain sa oras na ito, pero pinasasalamatan ng Diyos. Kailangan ng pasyente ang amount na ito. Yung isang katabi, dumating at iniyabot sa akin, sabi ng Pastor, meron ka po ba Gcash? Nung isent yung Gcash, tamang-tama for 6 scan yung amount na pinadala nila sa kanya, pinadala sa Gcash. Ganito. Pansin po natin. Minsan, dinito lang ng Diyos. Sabi, God has frequently to change His need of supply to keep our eyes fixed on Him. Hindi natin paano na wala na ako nito, pero hindi natin nakikita ang Diyos mayroong gagawin. Hindi niya tayo pababayaan. Kung naranasan nyo dito sa loob na iglesia ng Payatas, for 31 years ng inyong existence, ang Diyos pinabayaan po ba kayo? Hello? Naranasan natin yung pandemic, halos may 2 years yun. Naranasan niyo po ba na ang Diyos ay iiwanan kayo?
Sa huling mga talata, makikita po namin yung kaninang binasa 5. Ito po yung sinabi sa atin. Okay na po yan? Sa awit 37:25, mula sa pagkabata, ngayon tumanda na, sa tanang buhay ko'y sabi nito si David, walang nabalita na sa taong tapat ang Diyos ay nagpapaya. Ni ang malaki niya, sabi ay naging hampas lupa. Dito po sa isang Tagalog version, ako'y naging bata at ngayon matanda na, ngunit hindi ko pa nakita kahit kailan na ang bakit ay pinabayaan ng Diyos. Kung sakaling mabalas kayo ng mga kahirapan, sa kabila na nagpili kayo na sa aking Panginoon na hindi matuwid na katulad nito, special po. Pero yung sinasabi ng King David, hindi na natin. Yung naging tapat, naging matuwid na pinabayaan ng Panginoon. Dito nga sa yung Living Bible, ito pong godly, righteous, those in right standing with God. At ang sabi ko sa atin, truly, our love God never fails. Hindi niya po talaga tayo, hindi ito. Ang gusto niya, gusto tayo magtiwala sa Kanya. At sa pamagitan nito, nakita natin, ang aking panalangin po ay ito. Sana, katulad ng babae yun, mayroong malaking puso para sa gawain ng Diyos. Mayroong malaking puso para sa pangailangan ng iba. Kahit pa, yun na yung last video niya, ibigay niya. Ang bagay na nakita natin, hindi lang siya nakasurbay, kundi yung sa kanya nakilala, yung Diyos na pinag-lingkod ni Elijah. Kaya sa bahagi ko si Elijah ay totoong naging makabuluhan ng kanyang pag-ispiro sapagkat ang buhay niya ay pinagpala at ang buhay niya ay naging malaking pagalita para sa babae ito. At hindi, yung babae ito sa kanyang karanasan, ito naman ang binigay sa atin at inspirasyon na tayo lumapit at magtiwala sa Diyos. Pag-pray po tayo. Amen.
Ngayon po buwan nito mga kapatid ay nagdiiwan po natin din ang Pastor's Appreciation Month. So, nais po natin i-appreciate ang presensya ng ating pong Ministerial Secretary ng Central Luzon Conference, ganoon po ang ating District Pastor, Pastor Samuel Fernandez Jr. Sa munting parada ito ay papasalamatan din natin sila sa kanilang mga sakripisyo at sa kanilang paglilingkod sa ating pong Panginoon. So, ito pong Certificate of Appreciation is